Sa ngayon ay narito ako sa lalawigan ng Masbate, dito sa Masbate Provincial Capital. At ito po ang ating matatanaw, yung bagong mukha ng Masbate Provincial Capital. At ngayon ating pong titingnan yung pong sa labas nitong Kapitolyo. Ito yung mukha ng bagong Kapitolyo at bago sa pananaw ng ating yung pong mga kababayang Masbateño at maging kaaya-aya itong tignan dito sa lalawigan. At isa rin ito sa may pagmamalaki ng lalawigan ng Masbate. Sa ngayon, ito na yung bagong imahe at bagong larawan at bagong Masbate Social Center. At ito po ang ating makikita, yung paikot na mga ilaw na kung saan ito ay may magandang kulay sa gabi. At sa ngayon ay pansamantala ng binuksan sa publiko itong Masbate Social Center upang ikangay pasyalan ng mga Masbateño. At sa likuran po natin makikita natin yung pong playground na para sa mga kabataan. Sa ngayon nga ay paparating itong mga kabataan, mga taga Masbate. At atin pong makikita ay yung pong paikot na mga ilaw. So sa gabi ito ay may magandang kulay. At dun sa bahaging yung po ating nakikita, yun po yung playground. Tayo sa Masbate Social Center na may bagong mukha at bago at magandang tanawin at mapaglaruan itong mga kabataan, lalong lalo na yung mga mamamasyal dito na magmumula sa iba't ibang lugar mas ikangay sakop ng Pilipinas. At sa atin po makikita, ito ay ilan pa lamang sa na-install dito sa Masbate Social Center. At kanina na ituro naman natin yung po mga ilaw na sa gabi ay ito ay may mga magagandang kulay na ating makikita. At sa ngayon ito ang ating pong makikita rito sa Masbate Social Center, itong playground para sa mga kabataan na proyekto ni Honorable Governor Antonio Tico. At mula po dito sa lalawigan ng Masbate, ako po si Bombo Jess Igan Parion.